Mistakes on house construction pa rin po ang pag-uusapan natin sa video natin ito. Ito po yung mga mali kung magpapagawa po tayo ng bahay, no? Hindi po natin dapat ginagawa itong mga bagay na ito. Kaya lang mga boss, kung bago pa lang kayo sa maliit pa lang nating channel, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung subscribe. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang iba pang pagkakamali mga boss na hindi natin dapat ginagawa kung magpapagawa tayo ng bahay, etong tinatawag na no progress billing, no? Ito pong no progress billing na ito, basta lang po tayo bayad ng bayad, no, sa contractor na hindi po natin alam kung ilang percent na yung natatapos nila o yung ilang percent yung babayaran natin sa kanila, no? Importante po na hingin nyo yung progress o yung accomplishment ng natapos nila. At yan lang po ang babayaran nyo, no? Baka ang mangyari mga boss, ubos na yung pera, hindi pa po natatapos yung bahay na pinagagawa nyo. Ayan po ang maaaring mangyari kung wala pong progress billing. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na tatalakayin natin mga boss, no, na importanteng malaman, no? Hindi po natin gagawin ito lalo na pagdating sa finishing, no? No sample materials in finishing. Kailangan mag-usap po kayo kung ano yung materyales na ilalagay ng contractor, no, o ng kontrata. Napaka-importante po ng pag-uusap tungkol sa finishing materials, no? Kasi minsan nangyayari po kahit na nailagay na yung materyales, dahil hindi nyo gusto yung materyales na yon, pinababakbak pa natin, no? Ang mangyayari mga boss, minsan nagagastusan tayo. Additional expenses na naman yon. Yan. Ayan po yung importance ng sample materials, no? Dun sa finishing. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, ito naman tungkol sa actual construction na nangyayari sa site mga boss. Ito yung column concreting after CHB laying, no. Nangyayari ito mga boss sa site paminsan-minsan, no. Kaya hanggat maaari, kausapin nyo na yung gagawa mga boss na kung gagawin yung bahay nyo, gawin muna yung poste mga boss, no, bago magpaasintada ng pader, no. Etong ganitong sistema mga boss, mas matibay yung poste natin dito o mas matibay yung bahay natin mga boss, no. Kesa sa ganito na nakikita natin, may pader na mga boss bago magko-concrete ng poste, no. Ito mga boss, mahina yung poste nito, no. Kasi yung moisture na dapat, no, sa poste mga boss, minsan sinisip-sip ng hollow block, no. Kaya medyo mahina itong poste na ito mga boss kumpara dun sa tapos na yung poste bago magpaasintada, no. Ayan yung dapat nating ipagawa mga boss sa mga trabahador kung magpapagawa tayo ng bahay para safe yung bahay natin, no. Itong susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, napaka-importante rin nito. Although maliit na bagay ito mga boss, no, pero additional expenses ito mga boss pag nangyari ito sa inyo. Meron akong isang kakilala, no lintel beam in doors and windows, no. Meron kasi akong isang kakilala mga boss sa yung bahay niya, yung pinto, no, sa gilid ng pinto at saka sa gilid ng bintana nabibitak, no. Ang nangyari mga boss, pina-repair niya, no. Ngayon pala sa nakita ko mga boss, yung palang bintana niya at saka pinto sa taas, wala po siyang lintel beam, no. Ito kahit na maliit na bagay lang ito mga boss, dagdag expenses ito pagdating ng araw, no. Hindi agad nakikita ang epekto nito mga boss, pero ganito ang mangyayari, oh. Sa gilid ng mga pinto, bintana, magkakabitak-bitak yan kasi mga boss, dun sa hollow block na nasa taas o yung pader na nasa taas mga boss, pag hindi nyo nilagay itong lintel beam na ito, walang sasalo mga boss dun sa bigat. Kaya hanggat maaari mga boss, no, yung mga pinto nyo, bintana, palagyan nyo ng lintel beam, no, para pagdating ng araw, hindi additional expenses yan sa inyo mga boss, no. Okay, ayun lang mga boss, no, yung naging topic natin sa video natin ito. Kung nagustuhan nyo po itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung subscribe, no. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.